May mga maling desisyon talaga tayo sa buhay. So ito sa mga halimbawa ng maling desisyon sa buhay. Yari ako. Hindi naman sa maarte ako sa puti. Yari lang ako sa asawa. Bagong labay may kasi. Bagong labay yung sapatos. Kasi uwi ka ganyan. Yari talaga. Yeah. When you with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you with me, baby, don't you see I'm shining? Hey, yeah. Good morning. So nandito tayo sa may tawag sa lugar nito, sa may Prayer Mountain. Kung saan ako binudol ng tatay ko. So, quick ride lang to. Katatapos ko lang kumain ng pares. Tara. Woo! Ayaw mag-lock ng sapatos ko. Ayan. Sana hindi ako maligaw. Kalimutan ko na yung daan. Tarik ko to. Nalala ko pa to. Hindi ako nagkakamali. Dulo nito kaliwa. Hi, good morning po. Ano pong tawag sa lugar mo ito? Gadili. Hindi po, salamat po. Ito masarap mag-bike. Gusto ko dito po. Gusto ako dito na airpods. Dito pala sa Tipolo. Hey, legit. Woo! Patag na to. Tayo doon. Tapos aakit tayo. Sarap dito kung may drone. Okay, ngayon saan ako dadaan? Kaliwa kanan. Solid cement. Solid cement. Saan ba punta yun? Dito ba yun? Shit! Mali na nagputi tayong sapatos at medyas. Shit eh. Yari tayo alisis. Ay! Puto! Gusto mo yan eh. Bossing, kita yung diretsyo na papuntang Marcos Highway no? Okay. Salamat boss. So, tama ako. My God, putek. May Diyos ka. Man, legit tindaan dito. Yung dagat. Ba ako dumaan dito. Ano? Mystical cave. Ay, ito nga. Lakas kuya. Ingat po. Merong mystical cave sa Antipolo. Yan, dito yan. So, pag galing kayo Marcos Highway,
Tapat ng Provident. May daanan dun eh. Tapos ito na sa left side. So mukhang cave siya within the Puting Bato Mountain. Or sa bundok na Puting Bato. My God! Pagod! Hindi pa ako nakapunta dyan sa mystical cave na yan eh. Dahil muna takot ako sa mga ganyan mag-isa. At yun lang. Takot lang ako. Yeah. So dito na yung mahirap. Ano na to? Ito yung daan hanggang sa baba. Medyo ahon ng konti. Tapos ito yung daan. Sunrise to sunset place. Little bug. So mukhang okay yun. Hanapin natin mamaya sa Facebook. Mahirap nga lang puntahan. Kapoy na ako. Gravel bike on a gravel road. Legit. Yeah. Kaya tayo yung pababa. Sa wakas wala nang putikan. Oh! So ang laki ng kalsada palang gagawin dito. Woo! Kalsada!